to my channel. Today's another vlog. Today is May 1. It's Labor Day, guys. And sorry for my face. This is the face. Woke up like this face yan. Tawag dito, nabalik ako lang yung old video. Sinignan ko lang. Para ma-inspire ako gumawa ng more videos. And actually, na-prepare akong videos to na inline with you guys. And today, punta kami na we're gonna watch Avengers later. Finally, at nakakuha na rin kami ng ticket. Dahil sobrang hirap kumuha ng ticket for Avengers. Dahil everyone is looking forward for Avengers. And finally, hindi na rin ako may inggit sa mga ano na yan. Ang tawag dito, mga spoiler alert. Kasi I can relate. And that's it. So guys, come with us. And let's see what will happen. Okay? Prediction mo sa Avengers? Maganda. Anong klase ko? Probably merong mga hints for the next few Yun. Tinatanong ko siya kung ano ang ano niya. Mag-review kami ng movie. Ayaw niya. Ayaw niya. Ako na lang mag-review. Pakwento ko sa inyo. Spoiler. Para pag na-upload to, spoiler na to. Ano yung mga tao? Na-exage 3 hours lang naman. Kailangan umihi, kailangan magbaon na madaming pagkain. Siyempre. Pero we stay 3 hours and more inside the office. Diba? Mga 5 hours nga nakatutok ka lang sa computer, gawa ng something. Pero you didn't mind. Pero sabi ng friend ko, yung ka-office mate ko si Nicohan, sabi niya, you will not feel the 3 hours while watching kasi lahat daw talaga tutok ka dapat, as in hindi mo mararamdaman na it's been 3 hours yung movie. So yun, so exact, pero iihi kami bago kayo manood. Para hindi kayo ma-interrupt ang aming pananood, pero kaya kong pigilin ng 3 hours. Yung mga Korean novela nga lang, more than 3 hours sa mga series. We stay until the end. And many people, marami pa rin tao. Yeah. Oo, akala ko may nag-aaway. I thought nag-aaway sila. Yeah, grab. But yeah. Ang init dito, grabe. Nagagalit yung kasi ang bagal nitong nasa unahan. Nahanap kasi siya, wala lang makita. Yeah, and ayaw niya tumabi. Hi, Kuya! Si Kuya. Napahay si Kuya sa Kuya, manood ka ng ko, YouTube. Yung Funko Pop again. Nag-beat siya ng Funko Pop. Ang dami niyang binit. Buong Game of Thrones. Hindi nga lahat, pero halos. I'm not saying all, but halos lahat. Yeah, this is Avengers. So, we are here. Greenbelt. 6:50 kami. Nakapila, oh. See. Dyan? Dyan kayo. Salted egg is not No, I don't like. Daming tao, guys. There are so many people there. Yes, true. Sure seats. Wait lang hanapin ko lang namin. Yeah, here. Sold out na yun, no? Yes, mga panggabi na lang po yung binibenta namin. Last person? Yes, ma'am. Ano?
Kasi sa BPI na nga lang mag-unahan. Why? Ulit, kasi 2 beses pa ako mag-ano sa 20, magkano yung minus? 20. O, di ba? 20 pesos lang. China Bank kasi international kaya 20 pesos eh. Most of cards, 10 pesos lang. Lakad kami Glorieta. 7 o'clock pa naman. 6:50 yung start. Pero we wanted to go later ng early. Much earlier than 6:50. Pero mag-Glorieta muna kami kasi gusto ko ng taters, popcorn. Pero may free popcorn. Nasa yung tickets diba? Okay, baka nawala ako eh. Sayang naman. Magkano yun? 850 yun yun eh, no? 850 for 100 kasi lazy boy siya. Sa Cinema 4. For the shoe seats, 50 pesos charge. Yeah, 50 pesos parang meron silang web charge na 50 pesos. Yan, pero at least very convenient kasi pag pila mo, you have your ticket na. Basta kailangan lang 40 minutes before nandun ka. Kasi mapu-perfect yung ano mo pag 40 minutes hindi mo siya nabili. Kasi syempre, ha? Next movie, Pikachu. Ano, Pikachu? Next movie. Pikachu. Ay, si ano ba? X-Men. No, X-Men is July. July pa ba yun? Alam ko June yun. June or July. Ay, June yan. June. June. Or May. Pero, Yeah, kasi nga Pikachu. Pero maganda rin nga yung Pikachu, no? Yun. So, pag hindi ka nag-arrive ng time, an hour before, wala na, ibibigay na sa iba yung seats mo. So, better yet, arrive early. Magbabay na food. Kasi 10 pala kami matatapos sa movie. So, sobrang magugutom siya. Dinner na nun eh. So, magbabaon kami. Mag-hamburger ka na lang. ha? Hamburger. Para hindi ba tedious kainin. One pizza. Pwede rin pizza. Pizza madali lang kainin sa loob. Sa loob ng movie. Tapos meron akong Starbucks na buy one take one. Bili din kami. Pero 20 na yung orderin natin. Parang sulit. Kasi buy one take one naman siya. So you have to add. No. Kung magkano yung 20 quart, kung 200 yun, then 200. So free na yung isa. Kasi meron din sa planner na buy one take one. Like, I want select pizza. I want milk tea. Ayoko na milk tea. Gusto ko tiger sugar or Macau Imperial. Or ano pala? Coco. Ang daming tao. Ang daming tao. Sige. Ang daming tao talaga. Oh, no. Sale ba? It's Labor Day. Labor Day sale. No, it's not sale. Ay, di ba? Saan tao? Papunta mo ako sa Bershka, tao. Sobrang daming tao ang pila. Just look around. You Wendy's. You want Wendy's? Can you order sa Wendy's? Hamburger. Parang gusto ko na lang ng Junior, Whopper. Oh, dun yung Whopper eh. Burger King. Ay, hindi, meron din. Ay, hindi, Baconator sa Ray. Dito, Baconator. Yeah, Baconator. We're here at ano ka-order ko dito? Parang masarap yung Baconator. Pero pag umorder ako niya, baka hindi ko maubos yung popcorn. What the fox? Bacon mushroom taco melt. Oo nga. Bacon mushroom melt, what the fox? What's the difference? Bacon mushroom melt? That one has Meron na siyang may dessert pa. Oh, mura lang. You have to get it. You have to, Hindi, pwede ko siya i-take out, I think. Tapos lalagay nila sa lalagyanan. With a box. Pero may dessert yun, no? Hindi ka rin makadecide. We'll check Burger King. Oh my God, jam pack. Tingnan mo naman. Oh my God. Sobrang haba ng pila. Oh no. Malito eh. Pero yun lang ayos yung ayos dito. Tapos one. Yun lang.
Order taters. Sila kami sa taters. Kainin mo yung I'll just order her na lang beef ampalaya rice. doon sa ano? Okay. Ano lang ako, I'll order ano usual minor lang and extra cheese. Kasi meron ng popcorn Later later. white cheddar. White cheddar. Hi, sir. Good afternoon. We're gonna buy Starbucks. Saan nga yun? Dun. There pa ba? Yan, so yun yung pinakahuli nating stopover. O you'll get pa something Upstairs. upstairs. So, baka hindi siya mabusog, then we'll have to take a pee before we head inside. Grabe, layo din ng lakad dati na. Medyo masakit yung paa ko. We'll get the buy one take one. Ano sa'yo? Yung choco chip? Choco chip na Ben. Ay, akala ko ito yung Starbucks. Ganda oh. Malayo pala siya. Akala ko pagbaba natin yun na siya. Layo din pala. Ay, parang ang din dito ko. Kaso ang init lang eh, no? Over here. Ito siya sabi mo. Ano pa yan? Rockefeller. Oyster bar with Rockefeller. Yeah. For to go. Pwede ba akong makahingi na extra? Kasi di ba na ano siya? Please. Yeah, for both please. Thank you. We had a lot. Para tayo magpipiknik. We got venti, Starbucks. We got a lot of popcorn. And then hamburgers. Besides, it's 3 hours and it's dinner time. So it's okay. Diba? Ang dami nakapila, oh. You gotta fall in line to get the other popcorn. Wala ako infinity stones. Very timely for Avengers. Ayan. Pero ilan lang ba to? Parang 1, 2, 3, 4, 5. Ilan pa yung stones ni Thanos sa ano? Nani? Ilan yung stones niya sa kamay? Ilan yung stones sa kamay? Si Thanos. 5? 5? Oh. Sakto, I have 5 here. Infinity War Stone. Diba? Infinity War Stone. Wala lang, na-share ko lang. I forgot na-share. Very tiny. We're going in na. Yeah, huh? Again? I don't know. Avengers din yan. I know. Not yet. Papaprint pa sa'yo? Mutigil. I think. Kala ko ano. Yeah. It's one day. Good evening. Avengers. So you're a top-looking kid with no memories who's addicted to caffeine. 3 hours later. Done. Baba tayo. You want green tea? No, I don't like. I'm full. Tapos na yung movie. Ang pangit ko pala, wala akong lipstick. Pale, pale, pale. We're done with the movie. What can you say? It's good? Ito si Captain Marvel. It was like, it was okay. Kita mo, meron akong pimple. Pero I
I expected more of the movie. Sayang. Pero maganda naman. Parang, anong oras na ba? What time is it? 10 o'clock? Yeah. Yeah. One chicken, honey. I don't like. Sobrang nabusog ako kasi ang dami na ng popcorn. Hindi ko naubos yung popcorn, ang dami. Tsaka nag-burger pa kami. So we're gonna take out some Serenity. What's Vanity? I don't like. Upo lang ako dito, guys. Actually, nabusog ako dun sa ano, sa food na kinain ko. Napakainit sa labas. Yan. So, we're done with the movie and we'll just chill a little bit. And then go home because we still have work tomorrow. Yon. So, that's it for the day. And I think I'm gonna cut this vlog ulit tayo again, guys, and I'll see you on my next. Just give me some loving. If you like this video, please do hit the like button and check it. Don't forget to subscribe on my channel, guys. Thank you. Bye.